Mayong buntag na meron sa Pulang Yuta. Kauban namong bagurang nagmamalay nga amigo. Oh my God! Wow! Thank you. Napod bagong nangihi. Mga untag lang putin. Pati background ning ba? Kani ba? Motor, bios ko ano. Ari mo diri pag bike mo diri kay lamikin dalan. Sus ko, big mayuwag dalan. Pag bike mo diri, dagam lagay mo bike. Kami wala may bike mo nang lakaw rin mi diri no. Sa bukid at tatados lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Dili ta maristurbo dito kay kita ang duha. Wala na kulain kung gustong makaupan ikaw ra. Ang pwedeng itutukan sa akong mga mata. Hindi ko mapatika. Sven wrote this part. Di juga mahasol dito. Ako'y bahala imo. Balitat pagkauna imong paborito. Sugod tag alas 8, laos nag alas 3. Di ma stress, nako'y S. Dagkuti na kay tunaw na ang